Hello guys, so this is Doc Franklin once again. So, for this episode of video, mayroon po tayong isang subscriber na galing sa Chili Walk at nagbigay po siya sa atin ng project car. So hello guys, so this is Doc Franklin once again. So nandito na po tayo sa sa pangalawang araw natin. Today it's May 5. It's Thursday dito sa Vancouver. So ayan, nandito na tayo sa pangalawang yugto ng major repair sa sasakyan sa ating sa sasakyan na nandito sa bahay. So nabanggit nga doon sa sa video nung unang video ko doon sa nung na-upload ko nung karaang araw, binigyan nga tayo ng project car ng ating subscriber nandun sa Chili Walk. So, at naumpisahan ko na yung repair, na check ko na rin yung kung ano yung problema, nung unang problema na nakita ko doon sa kanyang engine. Mayroon siyang overheating at mayroon din siyang nakita ko nung binuksan ko yung makina, may problema talaga yung kanyang cylinder head gasket. So, on this video, ipapakita ko na sa inyo yung procedures at yung mga binaklas ko, para at least mayroon kayong idea kung ano yung naging issue, bakit mayroon siyang overheating sa kanyang makina. So bago ko pala umpisahan yung aking trabaho, sa mga baguhan dyan, para at least naka-set up yung inyong gagawin sa araw-araw, kailangan the morning time, kailangan yung inyong mga tools malinis at maliwalas yung inyong yung areyang pagtatrabahuan, dahil yun yung para at least makapag-isip kayo ng maayos at maganda yung yung mood nyo pagkagagawa kayo ng lalo pagka engine job yung tatrabahuin nyo. Ako umpisa doon sa aking mga gagawin. So explain ko lang sa inyo yung mga gagamitin nating parts at saka yung mga tools na kailanganin sa trabaho ito. So, meron na tayong sets of socket from metric yan mostly, kasi yung Asian car is metric yung gamit. Tools nito is meron tayong metric na from 8 to 24 mm na socket. So meron tayong mga handle na different handle. Meron tayong half-inch drive. So ayan. So meron tayong pang gamit sa sa mga hoses. Yan, pag medyo matitigas, ito yung gagamitin natin. Tapos meron na rin tayong markers, tapos magnet, scrapers, meron din tayong scrapers. Tapos ito na yung mga ito na yung gagamitin nating parts sa ating repairs. So gumamit po tayo ng gets, yung timing belts at saka water pump kit. So ito na yung gagamitin natin as replacement part doon sa Honda, dahil since project cars natin to, so gamit tayo ng ibang brand. So ito na yung napakagandang product sa gets. Ito yung kanyang part number. At mayroon na siyang complete set. Napakaganda din, napakalidad ng kanilang belt na ginagamit.
Yan, napakaganda rin. Tapos, ayan, mayroon na rin, kumpleto na yung loob niya. Mayroon na siyang water pump, mayroon na siyang belt tensioners at saka yung return spring. So, nan-kumpleto na. Tapos sa mga sa gasket naman, gumamit tayo ng Velcro products. Velcro products. Yan sa cylinder head gasket natin, maganda rin yung at saka yung pang taas naman natin, gumamit po tayo ng Victor products, Victor wrench. Yan. Napakagandang produkto din yan. So, gumamit tayo ng ng 4 na brand na product sa ating repairs sa ating project car. So, sa belt naman natin, maganda rin yung Bando products, maganda rin yung kanilang the quality of their products, especially in belts, is really good also. So I recommend also that product for your cars. So this product is very reliable also. I really use these products also on my customers here in British Columbia. So I recommend all these products that I already mentioned. This is really nice products. So I highly recommended all these products that I'll been using this one a lot on my previous customers. So ito na yung sitwasyon ng ating yung ating project car. Since natanggal ko na yung cylinder head at nilinis ko na. Nilinis ko muna siya bago ko siya titingnan kung meron siyang mga unusual sign ng mga halimbawa may cracks doon sa kanyang bores or may mga plain na ba yung mga yung mga pistons niya. So mayroon na ba siyang ayan, titingnan mo rin yung kung yung pistons niya talagang pareho yung lapat. Kailangan yung measurement niya tama pareho ba sila ng kasi nakita nga natin sa nung unang pag-andar nito ay mayroon siyang hindi maganda yung kanyang idling. So ayan, tininan ko lahat yung kaniyang measurement dito, yung mga protrusion niya dito sa top at saka ito, pareho naman sila. So wala tayong naging issue doon. Tininan ko rin yung lahat ng surface dito. So minisure ko ito kung wala siyang hindi siya nag-warp or something yung kanyang block, meron siyang yung kanyang surface kung maayos. So minisure ko yan maayos naman. So okay tayo dito. So ayan, pag halimbawa naglilinis kayo ng pag naglilinis po kayo ng inyong cylinder head, lalo yung cylinder head at saka yung block, I highly recommend na buksan niyo yung yan dito. Yun yung drain sa inyong water coolant system. So para at least lahat ng mga dumi dito lalabas dito sa ilalim. Yan lahat, pag halimbawa nag-overhaul kayo or nag-top say kayo, kailangan yung buksan tong yung yung drain ng coolant. Main drain ng coolant yan. Kasi pag once na may mga may mga dumi yan diyan, posibilidad na pupunta yan doon sa inyong water pump. Ito yung water pump nyo sa side. So ayan, bago nyo ikabit lahat, ayan, kailangan linisin nyo yung mga water jackets diyan. Ito. So ito kasi yung yung cooling system ng inyong piston. Yeah, ito yung yung mga yung liners. Yan chinik ko rin yung yung lahat ng mga
kung yung liners niya, yan wala pa talagang ano, napakalinis pa yon, wala pa siyang ridge din. So at saka ito wala pa namang walang play din yung ano, yung mga piston niya. Ayan, maayos naman so far yung kanyang makina. So wala pa akong naging nakitang problema doon sa ano nung nabuksan ko yung makina nito. Ito yung cylinder head natin na tinanggal natin doon sa ano sa block. So huwag kayong mag-alala at pag nag-i-install ako, doon ako mag-i-explain sa inyo yung mga torque sequence. At para at least hindi haba yung kasi mas maganda yung doon ako mag-explain sa inyo yung tamang sequence, yung torque, lahat ng mga bolts pag yung malinis na yung parts natin, kasi mahirap i-explain pag yung madumi yung yung tatanggalin, kasi lang naman yung patterns niyan at saka yung sequence ng paghigpit. Doon ko na lang i-explain sa inyo pag nagkakabit na tayo. Yan. So ito yung So ito yung cylinder head. Yan. Since nabuksan ko na rin yung ating cylinder head. So nakikita ko dito sa sa type ng ating cylinder head is non-interference engine. So dalawa yung klase ng makina pag timing belt yung gamit. So may interference at saka non-interference. So ano yun? Ano yun, Doc? Ano yung interference na engine? So yung sa mga interference engine, mostly nakikita niyo yung yung flat na flat yung mostly nakikita niyo, flat yan. So, itong makina ito ay non-interference. Pag halimbawa naputulan ng belt, timing belt, hindi po siya tatama doon sa hindi tatama yung pag umaangat yung piston, tamang-tama pag angat ng piston tapos naputol yung timing belt, may posibilidad po na hindi niya ma-bend yung mga valve niya, dahil mayroon po siyang clearance, may uka siya dito sa sa kaniyang cylinder head. So itong cylinder head na ito ay non-interference. Hindi siya tatamaan ng piston pag halimbawa may instances na naputulan kayo ng timing belt. So ito yung aking ma-explain sa sa cylinder head na ito. So itong engine na ito is non-interference cylinder head, or itong engine na ito. So, na-explain ko pala kahapon na balak ko sana tatanggalin ito. Pero, masyado na malaki yung trabaho, marami na yung babaklasin. So, naisipan ko, iwan ko na lang yung intake manifold dito. So, binaklas ko na lang dito sa side. Tapos, may bracket dyan sa ilalim na dalawang nakahawak sa engine block. So, bubuksan mo na lang yung dalawa para at least makapag-wiggle ka nyan. Tapos, tinanggal ko na rin tong yung steering pump. So, sinit aside ko na lang, hindi ko na siya nilagay doon para at least hindi mabend yung ibang hoses. So, may malaki pa namang may malaki pa namang space para at least mamaya tatanggal ako ng magtatanggal po ako ng water pump, at saka ipapakita ko sa inyo yung paano magta-timing nito. So, yung video na ito ay lang. So, bali episode 2 na video na ito. So, preparation. Yung video na ito ay preparation. Lahat ng lilinisin ko. Tapos, ayan, yung mga parts, kailangan naka-sit up lahat bago umpisahan yung trabaho. Yun yung aking mga So kailangan bago magbuo ng makina, titingnan nyo muna yung
yung lahat ng parts nyo kukumpleto na bago nyo umpisahan yung pagbubuo. So, ayan, i-check nyo muna yung lahat ng mga parts na kailangan yung i-check. Kailangan i-check muna bago nyo umpisahan yung pagbubuo ng parts, ay yung ng inyong makina. Para at least hindi pa balik-balik yung inyong trabaho. So, yan, linisin nyo muna lahat ng mga bolts, cylinder head bolts, lahat ng posibleng lilinisin. Pag nagbubuo, malinis na lahat. Wala nang, ayan, lilinisin ko pa ito, hindi. Kailangan, bago magbubuo ng makina, malinis lahat bago magsalpak. So, ayan. So, yun yung aking mga tips sa inyo dyan sa mga gustong mag-DIY dyan sa bahay. So, kailangan, ito iingatan nyo ng maigi. Itong mga kailangan bago nyo ilagay yung cylinder head, kailangan walang maiwan na mga parts or mga dumi dito kasi napakasilan po na parte ito dahil nandito yung inyong pag halimbawa may naiwan kayo ditong madumi, nandito lang yan. So pwede siyang mag-scratch sa sa inyong cylinder head, sa inyong liners. So ayan. So yan, napaka-importante yan. Kailangan linisin yan bago nyo ikabit ito, kailangan bugahan nyo ng hangin at napakalinis, kailangan nyo malinis. So ayan, siguro yun lang muna yung ating video sa episode na ito para at least meron lang kayong kunting kaalaman para sa project car na ito. So, ayan, natanggal ko na yung water pump. Yan, isa ko rin na kailangan itong So, ayan, nakahanda na lahat. Nalinis na natin yung. Ayan, magtutorque na tayo ng ng ating cylinder head.